Ito, loko-loko rin to si Julie. Tubo ng buko. Wala ka kainin na baka to. Ayun lang. Sa 911. Pati, papunta na rito. Wow, grabe. Wala na. Wala na. Ikot. Ayun. Ito, oh, pati rin to. Oh. Grabe. May lutong ka dyan? Yan na, para makita nilang This is the worst. Tagalog yan, tol. Tagalog mo. Sa Ilocano. Ito ang pinakamalala sa lahat na kanyang ginawa. Kailangan nakapasok. Yan. Ito yung special tools na ginagamit dito sa caliper na ito. Hindi pwedeng yan. Tapos ano natin ito. Ayun. Yan. Yan. Yan, nakapasok na. Ito, nakapasok na. Meron siyang 4 na slot. Then, ito yung gamit natin. Lalagay doon, hindi twist. Hindi pwede yung C-clamp. Kasi ito, traded to eh. So, kailangan mo talaga ng ganito. Ayun. Tapos. Okay. Pwede. Ano? Ay, stabilizer. Oo. Stabilizer? Ito kasi meron na. Wala nga. Nung saan ba tayo nagganon? Yung parang yung team building pa yun. Ang ganda, no? Tumatakbo siya. Ang ganda, no? Nung pinanood ko, bakit hindi nagalaw? Ay, sa may play, Oo, wala nga. Galing. Ganda Ganda. din yung video niya eh. Ang ganda nga eh. Ganda to. Tapos may background na music. Magaling nga. Kaya sabi ko, sinasabi niya na siya mag-ano rito. Oo. Eh, kaso ang layo ng bahay. Kung magkapit bahay kami, kahit siya na ang mag-edit. Oo. Ako na, siyempre pag-usapan namin ano, kasi yun din ang hilig niya. Yung mag-video. Hindi na nagpapasok yun si Radyo. Laging pumupunta ko sa Toronto. kung minsan saan pumupunta rin eh. Nililibot yung asawa. Mamasyal. Yan. Yan. Na-welding ko pa yung ano yan. Ay, na-welding na? Na-welding ko. Malaki ang butas. Tinanggal niya yung buo. Oo. Kaya winending. Binaklas na dyan kasi meron sa taas. Winending. Yung buto sa taas. Tinanggal niya. Yan daw ni tatalino ng ano daw Dinagyan ng sobrang sa talino. Dinagyan ng kahon. Lumiyab. Nagpapagasolina pa ako doon. Sabi ko, kuya, kami usok ka. Oo. Ano sabi niya? Naalala niya? Nilagyan ko ng papel. Sabi ko, ba't nilagyan mo papel? Tambuto yun. Iinit talaga. Naisipan na lagyan pa yung ano. Sa sobrang kong talino. Sabi ko, idadama mo pa siya, bro. Ko sumabog yun. Patay tayo. Hindi sa makaling. Wala na gano'n. Ako, mahaba. Sinusundot na. Sabi ko, dito sundutin na doon. Iabati ko doon sa, huwag sa siya, bro. Hindi ko susundutin. Hindi nagtakbuhan yung walang papagasolina doon.
May labas mo na pala itong ano, no? Itong Mazda 3 na isa puti, no? Ngayon ako na yun. Ayos na. Okay na yan, okay na yan. And that's good. Tapos, sa kabila. Passion tayo. Punta tayo ng Alberta. Oo, no? One week na. Magkanalong try tayo. Long drive. Camping. Yayain mo si ano, tol. Si... Naplupot. Oo, Ali. Ali. Patay tayo dyan. Ito, dyan natin ang pamilya niya eh. Ito. Hindi. Lalong, ano? Lalong tumaba nung That is di ka the na most niya nakikita eh. exciting travel ever. Ako sa kanya. Nawala na yung ano, amoy mo doon. May bago doon eh, sa bago si... Hindi niya na sinusot yung sinot mo. Alin, yung ano ba yung jacket ba yun? Pinagtawal mo pa, tuwa-tuwa siya eh, no? brown ba yun? Oo. Oo. Kasi pinangtal. Inibig ko pa yun, inibig ko. Ginawa mo daw ang bathroom eh. Inibig ko. Tuwa-tuwa. Dabag. Inibig ko magdabag. Inibig ko ka ng bukas. Ginawa mo daw kasi bathroom eh. I'm sleep with this jacket. It's so cold. Sabi niya, really? Yeah. Oh, wow. I didn't take it out. I wear it. Sabi ko. And when I change my underwear, I put it covers. Maya. Sabi niya, what did you do? Sinabi ko nga sa kanya eh. Pero tatawa-tawa. Sinabi ko sa kanya. Yung brief na pinagpalitan, nilagay ko sa bulsado. Para mag-uwi niya eh. May brief dito. Niloko ko sa... Lagay mo rin na parang ano, yung tawag dito, yung grip na, May yung mga ano rin. Lagyan ko ng face, ano. Blue. Na yung mga tipong Malcha. kung sa babae nakatibak ba, parang ganon. Ito tayo, puro kalokohan. Meron akong ano dun eh, yung Kayo ano mo yung kalokohan, galing sabi sa tabu show. Yung mga bikini ng panlalaki. Puro kayo kalokohan. Ito may mga pre, yung nakukuha ko doon. Dapat ko na dinumi-dumi ako, saka binigay niya sa loob ng bulsalo. Ano magsoli. Yan, maganda na ang play. Next. Yan, i-order natin to. Mama sa akin minsan yun doon sa Tim Hortons. Nakita ko naglalakad doon. Sabi, let's go to Tim Hortons. Ako? Buy coffee. Nagkita ko na doon. Ah. Tapos ako dumating si Obi, sumunod. Ay, lang yan. Yan lang yan, Ubi. Naging tatlo kami. Tungkol na doon. Bili kami kape. Sabi ko si Obi naman, pagkakataon na to. Ito si Owi, medyo... Mama, kaso lakad. Hindi siya Si Owi, masekreto yan eh. Dinidiscount si Obi doon eh. Nag-u-Uber si Obi ngayon, kalakas ng kita. Oh? Umaabot na 40 per hour. Yung... Paano yung Owi Uber na yan? Di ba parang iba pa ang ano niyan? Iba pa ang... Yung Uber naman, tao ang pick up mo. At parang bibigyan mo. Di ba iba yung tawag dito? Para ka nag-deliver ng pagkain, Yung- yung skip din. Tol, di ba iba yung lisensya niyan? Hindi ba Oo, iba? class 4, nag-exam siya class 4. Maganda na sa tao, hindi ka na maghihintay. Meron na kagad. Pipick upin mo na lang and drop. Bibig- Bibig sa pagkain, maghihintay ka pa sa restaurant, kukuhain mo pa. Bibigyan ka ng... Saka sa tip, malaki. Pero meron kayong parang central na nagtatawag, ganon. Oo, sa online din, yung parang karing pagkain, mag-offer sila ng ano mo, ng customer mo, then pipick upin mo. Eh, pinipick up niya sa downtown, sa gabi, yung Friday, Saturday. Sabi niya 6 to 10. Kasi ayun ang uwian ng mga gumimik sa downtown. Oo, oo. Babae. Bali, yung paano mo babayaran yung sa Babayaran online? na nila yun. Nung automatic
tumawag ka, mabayaran mo sa online yung card. Tapos, I see. Through card. O kaya, pwede ka rin mamili. Cash. Okay. Si Tapos ngayon si Obi, paano babayaran si Obi? nakalagay sa yung online na magpipresyo. lagyan na natin. Pati sa customer, pati Oo. sa'yo, alam mo na kung magkano mabayaran mo kasi na-compute mo na yung parameters mo. Mhm. So, babayaran mo na yung... Malulugi ng mga taxi niyan. Tapos mo pa yung tip. So, Tol. ibig sabihin, yung Uber tatawag sa'yo, di ba? Yung Uber ang kausap mo, hindi yung tao. Ay, ikaw ang Oo, driver. yan. Oh, yeah. Pero yung Uber, Pero yung tao, Uber ang middleman. oh, yan, middleman. Oo. Kausapin ng customer yung Uber, tapos yung Uber yung kakausap sa'yo. Oo. Kaya yung time dalawa tayo mag-usap. Oo. Kaya parang mag-usap na tayo pag na-pick up na tayo. Isang exactong ano mo. Oo. Yeah. Ang ganda ng Tapos pag binaba mo yun, bigyan ka na ng tip ka. malaki yung... Kahit hindi, may tip na yun sa online. Ibig sabihin, ang mahal din sa Uber. Kung halimbawa, magpapasundo ako. Kikita ka rin. Ha? Kikita sila, no? Oo. Kikita yung Uber. Oo. Hindi, kahit Kung may porsyento yung, na yun, yung, may kaltas na yun. hindi, ibig sabihin, ikaw na kahit yung part-time mo lang, di ba? Kikita ka. Di ba? Kikita ka. Usually part-time mo lang naman, di ba? Oo, kikita ka. Pera pa yung, halimbawa, may mga direct ka na nakalakit na suki mo na. Pwede mo Kahit na. di na kayo magdaan ng Uber, direct mo na sa kanya. Talaga na. Wala pong porsyento yung Uber. Halimbawa, yung mga nagtatrabaho sa ganito. Yan naman ang yung disadvantage ng Uber din. No? Halimbawa kung ako ang Uber. Yung Uber ang babayad sa'yo. Yeah. Ah, yan lang. Oo. Sila nang bahala. Sila na bahalang manigid naman dun sa... Mas maganda na kasi sa Uber, hindi ka na maghihintay, hindi ka na meron tao, Yeah. Pag sa pagkain kasi, pila ka sa restaurant, tapos kayo matagal ka makakato. Yun, alis na lang. Bababa na lang sila. Tama, tama. Ayun, mabilisan. Tapos mo drop, biyahe ka na naman. So yan, Oh, knowledge stairs. umakyat siya ng konti, pero okay lang. So, ganun pa rin. Ganun. Oo, kasi iba yung... Then that's it. And then, bago natin i-drive, i-pump tong brake pad ng 10. O depende, kung ramdam mo ng tumigas, okay na. Ha? Yan lang ang pagpalit ng brake pad. Yeah, apaka mo ng mga, yan. Tumigas na. Ayan, then iikot mo, kasi balik mo. Wala nang tunog. Okay na, wala nang tunog. Kanina ang ingay eh. Naging ano ka po, metal to metal na eh.